Okay, let's go, guys. Let's do biking and using mountain bike to road bike to the road. Let's see what will happen if this is good. Sabi kasi nila okay naman ang mountain bike sa ano sa road. So hindi lang sa mountain kundi sa road. Tingnan natin. So binili ko to para sa mountain, sa mga mountaining natin, pero tatry natin dito sa road. So kinomplito na natin siya ng gear, which is alam ko naman durable naman ang mountain bike kasi medyo makapal ang kanyang body at medyo mabigat nga kung ikukumpara sa road bike. So mayroon tayong road bike din pero kino-convert ko into mountain bike din yon sometimes. At ito ay mountain bike talaga siya, including na itong mga gulong niya. Ayan, talagang pang mountain bike. At meron siyang suspension, yung kanyang fork. At ayan, kompleto na siya. Naka-disc brake na rin. So kinondisyon na natin para sa ating road biking. So let's try this. At magro-road biking tayo. Okay? Open natin yung ating suspension. Medyo lubak-lubak siya. So kailangan ng suspension. Oh, there's a dog. There's a puppy. Oh, wee. It's the gate for the puppy to be in the road. Parang delikado na.
Okay, we're in the road now. Nasa road na tayo. Pero naka-suspension pa rin tayo. Pero pag sa ganitong road, pwede naman naka-dead suspension tayo. Pero since na susubukan natin na naka-suspension. Kasi nga itatry natin yung mountain bike to the road. Maganda. Magandang experience din. So, tamang ano lang. Tamang biking lang. Tamang biking lang. Tapos ano lang tayo, naka third speed. Maganda mountain bike ito ba? So medyo mabigat lang, no? Ang magiging ano ko nito, kung ikukumpara mo dun sa road bike, medyo mabigat yung bike pero magaan siyang pedalan. So yun. Pero kung sa road bike siguro mabilis, kung gusto mong mabilis, road bike gamitin mo. Pero ito okay naman, mabilis naman. Depende na yun sa pagpedal ng isang cyclist. Maganda mountain bike sa road bike, sa road, no? Gamitin yung road bike, maganda ang mountain bike kasi kung comfortability naman, comfortable ka kasi alam mong safe ka dito dahil hindi ka mangangamba na maputulan or masiraan kasi nga nasa pantay kang daan. So wala ka doon sa mountain trail, kundi nasa road ka, pwede sementado ka. So yun pala yung advantage nito. Dito tayo sa biking lane dahil pag walang nakaharang, pag may nakaharang lalabas tayo ng konti. Yan. So okay naman sa akin
Comfortability, yes. May nakaharang, lumabas tayo sa biking lane. Balik ulit. So pagdating doon, lalabas ulit tayo sa biking lane. Parating na tayo sa isang bayan. Parating natin yung isang bayan. With how many minutes? Sa tamang pedal. Iniingatan, kailangan alis diba yung biglang liko ng mga ano sinusundan mo. Dito walang biking lane, ano lang tayo rito. Pag-iingat. So dadaan tayo sa hindi gaanong dito tayo, share tayo rito. Hindi na tayo makakapasok dun sa bayan. Palabas na tayo. Jack City. Liliko tayo. Yan. Okay. Okay yung road biking natin. So, rate ko ang mountain bike sa road bike. Ang mountain bike sa road biking ay comfortable ako. Komportable ako. Sorry. Punta tayo sa destination natin.
lang naka-on. Ito ay seashore. Okay. Ayan. So hanggang dito lang tayo. At tatanaw tayo dito ng view. Titingnan natin, hanap tayo ng magandang place.